Low power at parang galingan ng bato ang andar. May mga sumubok ng patinuin pero ayaw talagang tumino. Kaya ipapadala ko na lang sa kanyang huling hantungan. Ang unit natin, Toyota Hilux 2019 model. So ito, medyo sinaw-sinaw pa. Tingnan natin yung kanyang gihambin nga balatian. Paandarin lang muna natin dito. Yan, so kita natin na umandar siya pero nakailaw yung sign ng pitaka. Try nating ibirit dito ng isang bisis. Pabot talaga. Observe natin. So meron siyang fuel knock kapag galing sa birit at nag-minor. Tapos sa pangalawang apak naman natin ay ito na lang. Low power na siya. 2000 plus RPM na lang yung kaya niyang abutin. So isang bisis mo lang siyang maapaka na abot ng 4000 RPM. Ibig sabihin ay merong problema yung fuel system natin. Kaya dito tayo mag-observe. Ang unang step na ginawa natin dito ay tinanggal natin yung return ng mga injector pagkatapos ay pinaandar natin. Yan, so tingnan natin yung mga return ng injector kung meron bang backlick, kung meron bang malakas na mag-return. Pero kita natin dito na normal lang naman lahat, so ibig sabihin ay wala siyang backlick. Pero dahil sa fuel system yung problema natin, ay tinanggal pa rin natin yung mga injector kahit na walang mga backlick to. So basta focus tayo sa fuel lines, fuel system. So kita natin yung mga nozzle tip dito, oh. So hindi naman siya mabasa, ibig sabihin ay hindi siya ginaganahan ng husto. So para ma-confirm natin na okay talaga yung mga injector natin ay yan, sinalang natin dito sa injector tester. Gamitan natin ng injector drive, ayan o. Tapos ayan, so maganda naman yung spray ng mga injector natin, oh. So okay lahat ng mga spray-spray, yung mga pugsit-pugsit, okay lahat. Tapos dito sa'yo sa ibang injector naman, yan, so okay talaga. Pugsit-pugsit is very good, kaya hindi na natin pinalitan yung injector, binalik lang natin at dito naman tayo ngayon sa common rail. So yun, tinanggal na lang muna sa mga kasama natin. Basta focus on ano tayo, fuel system. Yan, so ito na yung common rail, medyo basic lang naman yung trabaho pero medyo may ano siya, may kahirapan ng konti. Yan, ito yung common rail niya. Pero bali yung suspect natin dito ay ito lang, oh, yan, oh, yung tinulutudlo ko. Yung napakaliit na sensor lang na yan yung pinagdudahan natin sa mga patsamba nating desisyon. Pero yung desisyon natin na patsamba ay wala tayong ano dyan, walang kasiguraduhan yan. So tara, maghanap tayo ng parts na ipapalit dito. So gumamit ako ng pala dito at nilinisan ko yung paligid dito. Yan, oh. Kinuha natin yung mga sagbot at ayan, gumuhit ako ng square. Diyan natin hahanapin yung parts. Yan, so kinalot-kalot ko ng maraming bisis dito gamit yung bara. Dito kasi sa shop natin ay mayroon tayong mga tinanim na ano, parts dito. Kaya kailangan na natin na magkugi-kuging, magbugkal-bugkal. So pass forward tayo. Yan, so medyo lumalim na ng kunti yung kinalot-kalot natin. So ganun talaga pag naghanap tayo ng parts, kailangan lang natin na ano, magtiyaga lang. Yan, so meron tayong ano dito, meron tayong nakuha. So alam naman to, madali lang naman siyang kunin. Ganito lang kalalim yung ano natin, kailangan kalot-kalotin. So yan, check natin kung same ba talaga yung nahukay natin. Yan, oh. Pero yung ano dito, yung sira talaga nito ay hindi naman yung buo, so yung sensor lang. Kaso yung tinanim natin ay ano siya, lumaki na, kaya nabuo na rin yung ano, pati yung common rail. Yan, so medyo hindi naman masyadong malalim yung kinalot-kalot natin. Balik tayo dito sa unit. Yan, so kabit natin yung bago nating ano, parts. Bagong-bago pa talaga yan, brand new yan, galing sa ilalim ng lupa. Bali, itong parts lang na to talaga yung pinalitan natin. Wala na tayong ibang pinalitan dito. So yung mga naunang nag-check dito, hindi natin alam kung ano yung pinalitan nila. Tara, pass forward tayo. Tapos nang may kabit, start. Yun, oh.
Yeah, Pin. So narinig natin na wala na yung parang ano, galingan ng bato. So medyo mahina-hina na ng kunti yung ano, yung tunog. Dito naman tayo, tingnan natin kung low power pa rin ba to. Yan, so nawala yung sign ng pitaka, pumasok na sa bulsa, RPM di hamatski. Yan, so dadamihan natin ng RPM-RPM para lumaki-laki ng kunti yung libor natin. Yan, so napaka basic lang. So pag minor, okay lang, apak ng isang bisis. Yohon, so okay na talaga. Siyempre, pinabante natin agad na nakauna yung likuran. So ganun naman talaga. Dahan-dahan lang yung pag-abante natin dito. Tara, samahan nyo ako, mag-test drive tayo ng dahan-dahan. So dito ay, ayan, binirit natin ng kunti para malaman kung low power pa rin ba. Pero umabot naman siya ng 100 kph. So okay na to. God bless. Thank you.